Hello everyone! Welcome back to my vlog. Ito na naman ang Becoming Canadian para maghatid sa inyo ng mga job opportunities papunta dito sa Canada. Pero bago ako magsimula, gusto ko munang mag-shout out kina Jamaica, Fiana, Fiel at kay Rico. Kumusta kayo dyan? At doon sa mga taong nagpapadala sa akin ng resume, hindi kasi ako recruiter or agency or immigration consultant. Wala akong use sa mga resume na isasend nyo sa akin. Kasi I myself worker din ako. Hindi naman ako pwedeng mag-employ ng tao kasi hindi rin ako employer. At kung yung sa ibang nagsasabing kunin ko na lang sila as caregiver, sa tingin nyo ba kailangan ko na ng caregiver? Bata pa ako para mga ilangan ng caregiver at malakas pa ako at ako yung working pa rin katulad nyo. Itong vlog na to ay ginagawa ko para maging guidelines nyo o para malaman nyo yung step-by-step process ng pag-a-apply sa Canada. So kayo pa rin ang magsasubmit ng resume nyo sa employer gamit ang email nyo para kung sumagot man sa inyo ang employer, magkakaroon kayo ng communication through email. Ganon yun. Kaya doon sa mga nagsasubmit ng resume sa email ko, wag na kayong mag-submit kasi wala akong paggagamitan ng mga resume nyo. So guys, ang topic natin ngayon ay ang job opportunity para uli sa mga caregiver at nanny. As you all know, na sa mga previous vlog ko, na-discuss ko sa inyo about sa Home Child Care Program at Home Support Worker Program ng Canada Immigration. Ang ituturo ko naman sa inyo ay ang pag-a-apply bilang caregiver as nanny sa province ng Quebec. Alam nyo ba na ang province ng Quebec ay pwede pa rin silang mag-hire ng caregiver at nanny under the Temporary Foreign Worker Program? Yes guys, sila lang ang province na nag-hire ng caregiver at nanny under Temporary Foreign Worker Program. So, anong ibig sabihin nito? Katulad ng sinabi ko sa inyo, ang province ng Quebec ay may separate siyang immigration system. Separate siya sa federal, sa Canada Immigration. So, under this program, ang mga taga-Quebec ay pwede pa silang mag-hire ng temporary work para sa caregiver at nanny. Hindi kayo ikukuha ng LMIA. Ang employer ay kukuha kayo ng Certificate of Acceptance sa ministry sa Province of Quebec. So yung ibang nawawala ng pag-asa dahil sa requirements ng home child care at home support worker ay medyo nabibigatan pa sila sa requirement. Sa tingin nila hindi sila makakapasa. Ituturo ko sa inyo ang pag-a-apply dito sa Quebec under TFW program, which is nakita ko ang eligibility criteria ay medyo mababa at hindi ganong kahigpit. So, ang ibig sabihin nito, ganun din, maghahanap kayo ng employer na imbis na magbibigay sa inyo ng job offer, ay magbibigay sa inyo ng Certificate of Acceptance. Gayon naman ang dokumentong kakailanganin nyo sa mga employer na nasa Quebec. So, pwede kayong mag-browse o maghanap ng employer sa Canadian Nanny, sa Nanny Services, doon sa mga website na sinabi ko na sa previous vlogs ko. Pwede rin kayong humanap sa Job Bank, sa Indeed, sa Monster, sa Workopolis, o kahit saang job search engine dito sa Canada, provided na i-filter nyo sa province ng Quebec. So, ang process nito ay naiiba, hindi katulad sa home child care at home support worker. Ituturo ko sa inyo ngayon ay kung paano ang pag-a-apply sa pathway na to ng Quebec. So guys, the usual, punta lang kayo sa Google, type nyo Quebec Immigration, and mapupunta kayo dito sa, ito makita nyo, Immigration Quebec homepage, click nyo yan. Andito na tayo sa Quebec Immigration website. Katulad nga nung nasabi ko sa inyo noong nakaraan, ang immigration ng Quebec ay separate from the Federal Canada Immigration. So may sarili silang policy at mga rules na pinapalo sa pag-select ng kanilang workers. So
makikita nyo dito nakalagay permanent workers, business people, temporary foreign workers, o temporary workers. So, iselect natin ang temporary workers. So, makikita nyo dyan dito sa gilid, makita nyo under temporary foreign workers, find out about Quebec and various aspects of temporary work. Dito tayo sa obtaining the authorizations to work temporarily in Quebec. Ito ay para ring same sa pagkuha ng LMIA. Employer din ang kukuha nito. You just have to coordinate with them regarding sa mga documents na kakailanganin nila. So, i-click nyo yan, obtaining the authorizations to work temporarily. So, under their temporary foreign worker program, ito ang 4 na category na sinusupport ng kanilang foreign program. Ito ay ang temporary high wage position, temporary worker low wage, agricultural worker, at live-in caregiver program. So, itong 4 na to ang sinusupport ng temporary foreign worker program ng Quebec. Kung i-click nyo itong live-in caregiver program, nakalagay dito na noong November 2014 nagkaroon ng changes dito sa program na to. Kaya nga due to these changes, it is no longer possible to use this program. So, close na nga ito. So, balik tayo dito. So, ang caregiver at nanny ay nagpo-fall na dito sa temporary worker low wage position. So, kapag kinlik mo to, mapupunta tayo dito. So, bigyan ko kayo ng idea ng mga ina-accept dito sa temporary worker low wage position. So, low wage position comprises job in fields and include position held by home care providers. So, itong temporary low wage position, kasama siya yung mga parang skill levels ito. Kaya lang sa Quebec, ang tawag nila diyan low wage position. Kasi mas mababa yung sweldo niya doon sa pinaka-median na salary range ng mga workers. To be hired as in-home caregiver, you must meet certain eligibility criteria and yung position nyo dapat listed under these following codes. Dapat home child care provider, yung position nyo or experience nyo. Home support worker kayo, housekeeper and related occupations. Licensed practical nurse kayo, at nurse aides, orderlies, and patient service associates. So, dito dapat nagfo-fall yung inyong job experience. Ano ba ang eligibility criteria? I-click nyo lang yan, lalabas ang eligibility criteria. Applicants who wish to work in Quebec, providing unsupervised home care to a child, elderly person, or a person with disability must meet certain requirements. So, ito ang certain requirements. Have completed a secondary school diploma, which is high school, equivalent to Canada, to at least 11 years of full-time, elementary, and secondary school studies. So, at least grade 11 ka. Have acquired in 3 years preceding the application of Quebec Acceptance Certificate, at least 1 year full-time paid professional experience in this field of employment, including at least 6 consecutive months with the same employer. So, ganito lang ang paliwanag dyan. Kailangan ng experience nyo within the last 3 years, meron kayong 1 year full-time. At kung yung 1 year nyo naman ay putol-putol, dapat at least naka 6 months ka sa isang employer. So, experience nyo within the last 3 years. So, 2021 ngayon, dapat ang last experience nyo 2018. At doon sa year na yon, naka 1 year full-time kayo at kailangan paid professional experience. Hindi pwede yung experience sa mga kamag-anak, dapat paid. At kailangan sa isang employer at least naka 6 months kayo. Or, may nakalagay rito or, so ang daming inyong options. Have successfully completed in this field of employment full-time vocational training of at least 6 months in a vocational school. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na hindi lang nakabase sa experience, pwede nyo rin gamitin yung mga training courses nyo sa caregiving course nyo
At nakalagay dyan, or. So, hindi, kung wala kayong experience, dapat meron kayong full-time na vocational course na at least 6 months. Understand and speak French or English. Again, or. Kung wala kayong French, dapat may English kayo. Have signed an employment contract with an employer in Quebec. So what does it mean? Ito yung tinatawag na job offer of employment kung doon sa counterpart ng federal na Canada Immigration. So guys, ayan ang mga eligibility criteria. So kung nag-fall dito ang inyong mga experience, pwede kayong mag-apply as temporary foreign worker. So, ang problema naman natin ngayon, paano tayo makakasign ng contract o makakakuha ng job offer. So, katulad ng mga latest, katulad ng mga previous vlogs ko, punta ulit tayo sa Canadian Nanny website. Kung meron na kayong mga profile dyan sa Canadian Nanny, much better. So, ito tayo, punta tayo sa Get a Nanny Job. Dito, i-filter nyo sa location, lagay nyo lang province ng Quebec. So, sa Quebec lang na-accept ng temporary foreign worker program. Sa the rest of Canada, doon na kayo sa home support worker pilot dahil diretso na yun sa permanent residency. Wala nang temporary foreign worker sa live-in caregiver sa the rest of Canada. So, wag nyo nang i-filter yung city. So, lalabas dyan, nung nilagay nyo ang Quebec, merong 186 nanny jobs. So, based dito sa pinilter natin. So, the usual, yung mga nakapanood na ng vlog ko, pupunta lang kayo dito sa work eligibility, i-click nyo yung willing to sponsor para ma-filter natin yung mga naghahanap ng caregiver na willing mag-sponsor. So, dito nakalagay 16 nanny jobs. So, ito ang mga willing mag-sponsor. So, mag-browse na lang kayo dyan. Meron akong nakita dito na isa na gusto kong isample sa inyo. Ito si Albert A. I-click natin. So, nakalagay dito ni Albert, we would love to welcome a new member to our family. We have a boy and a girl, 3-year-old twins. Tapos nakalagay dyan kung yung description ng bahay nila. Housekeeping is a must. If you need a sponsorship, very specific siya. We need a 4-year commitment. So, before sila mag-sponsor ng nanny, gusto nila 4 years kang magtatrabaho sa kanila. So, ngayon, kung okay sa inyo yun, pwede kayong mag-apply. Kalagay dito, want to be hired by Albert? Apply now. Click nyo lang yan. Pwede nyo siyang i-message. Meron din siyang, Liv will have her own floor with a bedroom. Pay na ino-offer niya ay $13.50 per hour. Ito yung mga availability willing to sponsor, live-in, full-time, long-term. So ito ang required experience niya. You can look after 2 children, 4 to 6 years old. So you should have advanced experience with twins. So ito ang mga responsibilities na ina-expect niya. You can speak English or French. Tapos, kung gusto nyo, yun na nga, i-click nyo, mag-apply na kayo. Itong Canadian Nanny ay isa lang sa website na pwede kayong makakuha ng employer sa province ng Quebec. Punta uli doon sa eldercare.com para naman sa mga adult. Get an elder care job. Click nyo yan. Tapos dito, select country. Lagay nyo lang Canada, province, of course, Quebec, kasi Quebec lang ang nag-accept. So, dito, merong 200 elder care provider jobs. Pero, punta rin uli kayo dito sa work eligibility, sponsorship required. Yan, may 51 dyan. Tapos, mag-click na lang kayo, magbasa kayo dyan ng mga requirements. Kunwari, ito si Maria. Tingnan natin si Maria. Ayan. Skilled senior caregiver ang hanap nila. So, ito naman si Hildy. Naghahanap naman sila ng wonderful elder care and bathing. Willing to sponsor. At ang salary naman ay $3,510 a month.
So, ito ay live-in full-time. So, guys, ganun lang. Tapos, kung gusto nyo mag-apply, click nyo lang tong apply now. But of course, kung nyo napakapanood sa previous vlog ko, mag-create lang kayo ng profile dito sa eldercare.com. Tapos, kung nakahanap na kayo ng employer, ito, i-click nyo lang sa baba na nakalagay, in-home caregiver, procedure for an in-home caregiver. So, i-click nyo yan. So, makikita nyo, you have found an employer in Quebec who wishes to hire you temporarily to provide home care. So, you must send your employer everything they need. Kailangan mag-send ka sa employer ng kailangan nila para makakuha sila ng CAQ or Certificate of Acceptance, which is equivalent to LMIA ng Canada Immigration. So nakalagay specific, be sure to correctly complete the section entitled Authorization given to employer to authorize your employer to represent you in your procedure with the ministry. Kailangan makipag-coordinate kayo dito sa employer. So kung sakaling ang employer nyo walang alam dito, i-message nyo lang ako para sabi ko sa inyo ang mga dapat nyong gawin. So, nakalagay dito, supporting documents required to process your application for Certificate of Acceptance should be written in French or English. Kung hindi naman, kailangan napatranslate nyo. Kailangan mo rin mag-provide ng photocopy ng passport page mo na nag-feature ng photo mo, signature. So, yung front page ng passport. So, nakalagay, if your diploma does not prove that you studied in French or English, a photocopy of the original results of the examination demonstrating the attainment of at least intermediate knowledge of French as a second language or English as a second language. So, IELTS to or language test. Pero, wala namang nakalagay na kung anong CLB, basta at least intermediate knowledge. So, employer nyo ang magpa-process nito. Kaya for sure, alam to ng mga employer sa Quebec. O diba guys, mas magaang ang eligibility criteria ng province ng Quebec. Sa kanila, hanggang grade 11 lang, which is at least grade 12 o first year college sa atin. At wala rin sila nakalagay kung anong CLB ang language test. Kaya guys, what are you waiting for? I-try nyo rin tong opportunity na to. Maganda rin tong opportunity na to. At bukod doon, isatisfy nyo lang yung mga requirements, isubmit nyo sa mismong employer ninyo. Pero guys, syempre, kailangan nyo pa rin maghanap ng employer, makipag-communicate kayo sa kanila. At for sure, alam naman nila ang pag-process. Kung hindi naman nila alam ang pag-process na temporary foreign worker, sabihin nyo na lang na mayroong magtuturo sa inyo na magpa-process nun. At bukod doon, yung magagastos nyo sa pagkuha ng Certificate of Acceptance, katulad nga na sinasabi sa website, mostly sagot yan ng employer. So, kung gusto nyo pang mas marami kayong malaman regarding sa temporary work sa province ng Quebec, mag-browse lang kayo sa website ng Quebec Immigration at ibibigay ko rin ang link sa description box ng video na to. Okay guys, thanks for watching. And for those who haven't subscribed to my channel, just hit the subscribe button and click the notification bell para ma-notify kayo ng mga bago kong video. Hanggang dito na lang at see you on my next vlog. Stay safe and God bless you all.